What's up mga ka-magic? So welcome back to my YouTube channel. So bago pa lang sa mga video ko, so please don't forget subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga bago kong upload na video. Alright, so ayun na mga ka-magic. So pasensya na po, ngayon lang po ako nagpa-intro. Ay kasi po, ay busy kanina po. Ngayon lang kakabago po lang namin parating po dito. Okay, so diretso na po tayo sa video. And ready? 1, 2, 3. Here we go! So skitty, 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 skitty. Go! So skitty, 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 skitty. Okay, so may mga prices na ito na. Kaya ariyo at atong mga price, oh. Kaya yung atag kay nanay. Kung sino pinaka namin sa aton, muna tagaan sa nga nadepesa, okay? Yan maka. Ayan na yan. Thank you. Okay, ready? Go! Pasay ke besaran, lekong so skitty, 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 skitty. Pasay ke besaran, pasay ke besaran, lekong so skitty, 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 skitty. Wow, thank you. Okay, natin gusto mo Go! Pasay ke besaran, lekong so skitty, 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 Pasay ke besaran, lekong so skitty, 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 skitty. Pasay ke besaran, lekong so skitty, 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 skitty. Thank you so much. Thank you. Ba na ito na ginaya. So masaot kami druwa, ikaw ma-judge sa amon. Kung sinong madaog sa amon, sinong pinang namin magsaot, tagaan mo 100 pesos. Sa kanay, wala na naman dito sa sayo. Yan. Saot kami na. Ready na decide. Dia. Okay na. Okay. Pasay ke besaran, lekong so skitty, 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 Pasay ke. Okay, so amo na tayo mga person nga saat. Okay, so akin na tayo go. Pasay ke besaran, lekong so skitty, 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 skitty. Pasay ke besaran, lekong so skitty, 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 skitty.
Gago! Tayo, so biyari kami tayo nga muna di pesos tayo. Tapos kung ipili mo sa mundo ka kamong judges tayo. Tapos ipili mo na mo kasi sa mo namin magsaka tayo. Ay, hindi na ka. Tayo. Ano yung sa kita? Ano tayo mo nandiyan tayo. Sa mo tayo kung ano, kung sino mo nang namin ang sa tayo. Okay, so ready na. Ready na rin tayo. Ready tayo. Ha? No, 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 no. Lekang sos kiri, skiri. Energy! Masay ke besaran. Lekang sos kiri, skiri, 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 skiri. Ayaw na lang. Sabi energy ako. Masay ke besaran. Lekang sos kiri, skiri, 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 skiri. Guys, ano? Duwa. Kita ya, ambal ka mo kung sino samon nga duwa namin. Ako madungan kami duwa. Kaya, hindi na. Masay ke besaran. Lekang sos kiri, skiri, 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 skiri. Masay ke besaran. Lekang sos kiri, skiri, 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 skiri. Guys, yung kami sa muntay. Thank you.